Stars, I'm a fool for your love. So yo, what's up mga lodi? Kamusta kayo? So, panibagong video na naman to mga lodi. Ako'y magmumukbang na naman mga lodi. So, ang mukbang pala natin ngayon ay dalawang extra big mga lodi. So, kung ikaw pala ay bago sa aking YouTube channel, ay wag mong kakalimutan i-subscribe at pindutin mo rin yung notification bell para ikaw ay laging update sa mga susunod nating video. So, huwag natin patagalin ito mga lodi. Luto na natin ito. Makakain na ako. Sige, let's go. A few moments later. One hour later. So yo, what's up mga lodi? So ito na, naluto na natin ano. Ayun o. So, putang, parang mapapasubo yata ako dito. Dami pala. So hindi ko alam kung kaya natin ubusin to mga lodi ano. So mukbang kasi susubukan natin mga lodi. Tapos mayroon din tayong log mga lodi. Dalawa yan, pinagsama ko na. Natama daw magprito ng kaisa-isa. So yun na nga mga lodi no. Ilalagay ko na dito para swabe. Oh my God! Isa na natin ito mga lodi. Wow! Bismillah.
Kunti na lang. Kunti na lang. Sige. Kunti na lang malapit. Bis matos kung sabi mo. Sabi mga lods. Dito na lang mga lodi video natin. Maraming salamat sa panonood mo, at kung kayo bago para sa ating YouTube channel, huwag mong kalimutan subscribe mga lodi. Maraming salamat. Sa susunod ulit mga lodi na mukbang natin. So wipe out. Tapos po ako masyado mga wala yung hang. Dito na tayo mga lodi. Maraming salamat sa susunod.